I can be your Superman kahit di pang superhero. Ang aking katawan ilalaban kahit kanino. Oo, simple lang ako at malabo mong magdipuhan. Kaya okay nang kahit sa FB mo lang mapusuan. Kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh.